Doon ka sa likod niya. Tapos parang kuha din ako. Doon ka sa likod niya. Sa likod niya. Are you ready? Ayan na. You love it? You like it, ate? Oh, picture daw. Yung aking mga pamangkin naman ang sunod. Kyla and Clay. Good. Are you ready? No, sir. Ating sa camera, ate. Ang aking hipag tsaka brother. Ma'am Shiji na lang. Ma'am Shiji. May 200 ka? 200. Ay, wala yung word yun. Tuloy-tuloy mo lang, ha? Pakita mo yun, Roy. Okay, so for today's video nga mga moms, na pala subukan po natin na-experience natin yung Kalapit tour ni Sir Marlon Ang. Ayan, so siya ang ating artist for today's video. Kaya sa mga may gustong makatry ng kanyang talent, we will in less than 20 minutes natapos niya ako. 5 minutes, di ba 5 minutes? Hindi natin nakalala siya. So you can follow him sa kanyang page. At sa iyo po, andyan din ang kanyang contact number for more info. At wala din po dito sa wedding ng aking pinsan, si Gilbert and to Melody. Best wishes. Alam mo, isa to sa mga pinakabago at mukhang napakagandang idea ng mga souvenir para sa mga bisita. So for that, thank you so much once again, Sir Marlon. Okay, para may idea sila, ang package nito ay 5,500 for 4 hours. So, nakakailan? Andy na po yun, no? Unlimited. So, kahit paulit-ulit ako din mag-drone. Give chance to others. Lahat, correct. Ayan, for more info sa mga interested, di ba?
naka-lipstick ako dito for today's video. May panibago tayong collection. So, ayan. Again, please do follow Mr. Marlon Ang. Andiyan din yung kanyang contact number at ang kanilang Facebook page. Tangkilikin natin ng mga talentong Pinoy. See ya!